Tapos mabingwal. Yan. Yung bear type na Pomeranian. Saka poodle. Medyo malaki kasi ata yung Japanese Spitz. Hindi maliit lang yun. Hindi ko siya mabibit-bit. Pag umalis ako, hindi parang nakukunin natin eh. Eh di pa, syempre isipin mo yung future. Paano pag lumaki na yun? Maliit lang yun, para lang sa Pomeranian. Malaki siya sa Pomeranian. Hindi ah. Kasi pumasok ka dun sa Japanese Spitz na group eh. Mahanap eh. Type mo lang? Philippines? Ang dami ko sinarihan na group, hindi ko alam kung nandun ako. Wala na naman yung newsweek ko, hindi puro aso eh sir. Yeah! Tapos yung kulong may mga 2K, yung fence na sinasabi mo. 85K na yun. Tapos yung mga injection pa rin, saka yung mga gamit. Diba? Papalo ka din ng 10K. Kaya nga gusto ko sana nakamura. Nakita mo yung pinag ko sa'yo, yung yung fence na, yung cage na open yung... Hahanapin kita, saan tayo mapunta? Tatanungin ko na lang si Ate Pachi kung ano yung rep nila dyan sa akin. Wala mo may rep yun. Hindi na lang din ako. Complain! Ayun, makita. May buko. Yung pilik mata ko. Haba naman. Galing niya sa, pinauukulan. Bakit nga kung may bilog? Okra! Ano favorite mo sa mga luto ka? Adobado. Pero hindi mo pinapaluto ulit eh. Mas gusto mo pa magluto ng adobo. Mag-adobo kayo? Ha? Mag-adobo ka diba? Hindi nga, di ba tinanong kita kung gusto mo yung anong luto, sabi mo adobo. Hindi mo nirequest na adobado. Ay, gusto ko lang ng adobo. Yung adobo naman na gusto mo luto ko, pampulutan eh. Pampulutan, diba? Design. Ha? Design. Hahanapin kita, saan tayo mapunta? Ayoko na mga binibili sa pilahan, hindi na kasi. Parang hindi hindi sinigang. Pero nakakainin ko yung adobo o yung
Wala naman.